Grabe, naiiyak ako. Oh! Umaga! Kamusta po kayo mga kachika? Ako po si Juana and welcome back to my channel! In today's video, I will try to make my own pandesal. As what we know, Filipinos love pandesal. Isa ito sa mga karaniwang makikita mo sa hapagkainan ng mga Pilipino kapag breakfast. And since I am here in Australia and I am a Filipino, wala pong pandesal dito sa Australia. So I will try to make my own. And shout out to my brother, Kuya Jerry. He sent me the ingredients and the process on how to make pandesal. Kaya susubukan ko po ito. And syempre, hindi lang naman ako ang kakain. After kung makaluto ng pandesal at maganda yung kakalabasan, I will take it to work para patitikim ko siya sa mga kasama kong Pilipino sa trabaho. So stay tuned and watch this video. So here are the ingredients in making pandesal. The first and the main ingredient is 3.5 cups of bread flour. Next is 1/2 cup of granulated sugar. Then 3/4 teaspoon of salt. Next is 2 1/4 teaspoon dry yeast. 1 cup of fresh milk. 1 medium-sized egg. 1/4 cup softened butter. So, ito na yung procedure. Paghahalu-haluin lang lahat muna ng dry ingredients. So, ito na yung bread flour. And then, ilalagay ko yung sugar. Ilalagay ko sa isang side yung yeast. According to my brother, yeast feeds on sugar. So, maging maingat sa paghahalo ng dry ingredients kasi dapat hindi magkadikit or magkatabi yung yeast at saka salt. So, ang magkaibigan daw ay yeast at saka yung sugar. So, yung salt, ilalagay ko siya sa isang forno. And then, imi-mix lang sila. Ayan, after mixing all the dry ingredients, make a well in the middle. And then, imi-mix na natin yung wet ingredients. We only have 2 wet ingredients. Itong 1 cup of milk and 1 egg. Advisable na ilagay muna siya sa isang container bago siya i-mix kasi kadalasan or minsan yung mga itlog, bulok na siya. So, para makasigurado na maayos yung itlog, hiwalay muna siya. And then, saka siya i-mix. Ayan. And, since ang aking butihing asawa ay binilhan agad ako ng mixer, I will be mixing it here. So, hindi ko na kailangang mag-manual na magmasa ng tinapay or mag-knead ng tinapay. So, let's try it. So, base dito sa instruction, kailangan hook yung para sa tinapay. So, I attached the hook already. Ayan na siya. And ilalagay ko siya sa... let's see how it will go. Ayan, I added 1/4 cup of milk kasi medyo parang sobrang dry niya. And then I will be adding the butter, 1/4 cup of butter. And then i-mix ko lang ulit. Ayan, tapos na siyang imasa ng mixer. So, medyo smooth na siya. Ang indication daw nito na pwede na siya, kung manual mo siyang minamasa, yung hindi dumidikit sa kamay mo. And then, ito, since natanggal na yung mga nakadikit sa gilid, I think smooth na siya, okay na. And then, I took a container. Ilalagay ko dito yung masa, vegetable oil, wag lang olive oil. Ayan. And then, ililipat ko dito yung mixture. Lalagyan ko na siya ng plastic wrap. Ang secret daw kapag gumagawa ng pandesal, kailangan nasa
warm na temperature. Eh dito sa Australia, hindi siya masyadong mainit ngayon. It is actually 16.3 degrees Celsius. So, ang gagawin ko, at ang instruction ng kapatid ko, ilagay siya sa oven para mas warm yung maging temperature niya. I'll come back at 1:39. Time check, it's 1:39. So, ito na yung dough. Tignan natin kung lumaki. Ayan, ang dami ko yatang nailagay na mantika. So, ikakat na natin siya into pandesal sizes. Ayan, ito na yung dough. Nilagyan ko ng baking paper para hindi siya tumikit. Although, nilinis ko naman na tong bench top. So, ikakat ko siya into pandesal pieces and then ilalagay ko na siya dito sa pan. Ready na yung mga pandesal. Na-roll ko na siya and nalagyan ng breadcrumbs. We will leave it for 30 minutes. Iko-cover lang natin siya ng cloth. Kung napansin nyo kanina yung paggawa ko ng pandesal, kinakat ko siya ng spatula. Wala kasi akong pangkat, pero yung mga professional bakers, i-roll nila yung dough, tapos i-measure nila at lalagyan ng breadcrumbs. Ito, kung napapansin nyo rin, hindi naman pantay-pantay or hindi even yung sizes ng pandesal ko. I just really wanna try it. Titignan ko kung ano yung magiging lasa. And then, iwanan ko siya for 30 minutes. Later on, magpe-preheat ako ng oven for 15 minutes. Dapat aalsa pa itong mga pandesal na to within the 30-minute period. So, babalikan ko ulit later. Ayan, nakasalang na yung pandesal. And then, hintayin ko siya maluto after 20 minutes. A few moments later. Ayan, luto na yung isang batch ng pandesal. Medyo na-late to kasi natakpan siya nung malaking pan na nasa ibabaw kanina. So, nag-extend pa ako ng another 8 minutes for this batch. Tcharan! Ito na yung finished product ng pandesal. I am so excited kasi yung amoy niya, very buttery. Napakabango. Excited na ako na subukan to. So, come on, let's try. Ayan, eto na. Excited na akong tikman ang aking pinaghirapang pandesal. Gusto ko sa pandesal, medyo tostado. So, hinintay ko siyang maging brown. And then, yung smell niya, sabi ko nga sa inyo kanina, amoy, may pagka-butter siya. So, titignan natin kung ano ang kinalabasan. Kinuha ko yung dalawang pinakamaliit kasi sabi ko nga sa inyo, hindi ko siya na-measure kanina. So, uneven yung mga sizes ng pandesal. Pero maganda naman yung mga kinalabasan. So, eto na. Hahatiin natin. Uy, malambot. Mabango. Malambot siya. Sino ba siya? Hi, JV. Ayan, malambot. Grabe, naiiyak ako. Na-achieve ko! Yay! Malambot. Tapos yung lasa ng pandesal, na-miss ko tuloy yung aking kinalakihang tao ng Mendes. Masarap. Hindi siya maalat. Hindi sobrang tamis. Hindi siya matamis actually. Tapos yung ginamit ko na breadcrumbs, bumili na yung asawa ko before. So, yun yung ginamit ko. It didn't affect the taste of the pandesal. So, may agahan na ako bukas. Yay! Thank you, Kuya, for teaching me how to make this. I really appreciate it. Hindi po ako professional baker. Sinubukan ko lang dahil I've been missing pandesal. Kaya nagluto ako ng sarili ko. But then, I might do this often kasi masarap. Approve na approve yung lasa niya.
Masarap! May palaman ako doon. Although, okay na siya kahit wala siyang palaman. Mahilig ako sa peanut butter. Nalagyan ko ng peanut butter. Mahilig kasi ako sa matamis. Ang awkward naman, anong oras na? 3 o'clock na. 3:03 ng hapon. Pero kumakain pa rin ako ng pandesal kasi nga, masarap sa pandesal yung bagong luto. Baka maubos ko tong dalawang pandesal na inihiwalay ko. Yung iba, ilalagay ko sa container and then ipapatikim ko sa mga kasama ko sa trabaho. Who knows? Baka maging business ko to. I hope you like this video. Alam ko marami pa akong dapat i-improve. Basta nagustuhan ko yung lasa ng pandesal. If you like this video, pakihit nyo na yung like button and share and subscribe to my channel. Don't forget to also click that notification bell for you to be updated of my regular uploads. So I'll see you in my next video. Thank you. Cheers!